Let's skip to the good part. Wah! Yo, what's up mga boss madam? Sarge here. Syempre, in today's video, pupunta kami sa bundok, no? Sa isang private resort. Itong resort na to, bossing, ay katabi ng kanilang personal na bahay. So, before that pumunta, mag-grocery kami muna ng konting snack namin kasi medyo mahaba ang biyahe papunta sa bundok. Okay, so goods na yung ating grocery. So, it's time to go na. Yung pupuntahan nga pala namin dito, bossing, ay papunta sa Silay City, Negros Occidental. Ito po ay sa may Barangay Patag, no? Yung Barangay Patag, bossing, ay bulubundukin na part ng Silay City. Okay, so ito po ay nakatabi sa Talisay na bundok. And then, nakatabi rin ito sa Granada or Barangay Alangilan, Bacolod City na bundok. So, yung biyahe namin dito, bossing, more or less siguro nasa 30 to 40 minutes. Habang pumupunta po kami sa bundok, meron kami ditong madadaanan na batis or sapa o river, ano bang tawag sa inyo dyan. Ito po ay malinis. Kadalasan po dito ay maraming nagpupunta kasi ito po ay public, open po sa lahat. Yan. So, dito na po yung tayo, bossing. Papunta na tayo dito sa may Patag, no? So, medyo mataas at matirik. Ika nga nila, bossing, difficult roads leads to beautiful destination. Diba? So, ito, bossing, nature na nature. Nasa gitna po kami dito, bossing, ng bundok. Ito po yung bahay ng may-ari. So, nandun si madam. Una na po ako bumaba sa kanya kasi umaambon at umuulan ng konti dito. Sinicure ko muna si Selena and then kukunin ko na sa baba yung mga iba pang gamit natin. Alright, ito na. So check natin habang inaasikaso pa nila yung ating room. So sightseeing muna tayo dito, boss. Alright, ito yung bahay ng may-ari, bossing. At doon naman po sa cabin na yun, dyan tayo matutulog. So, magkatabi lang po ang bahay ng may-ari at saka yung ating tulugan na cabin. Alright, meron silang hot and cold shower para sakali tayo ay ginawin. Meron silang hot shower. Ito po yung labas. Maaliwalas, bossing. No, sa totoo lang, bossing, no, maiingay. Maririnig mo talaga yung iba't ibang tawag nito, lahi ng ano ba tawag sa Tagalog, yung sirom-sirom, basta sirom-sirom different species. Sobrang ingay nila talaga kasi nasa gitna po tayo ng bundok at ito naman po ang kanilang hot tub. Yan, sobrang ganda. At sa bandang dito, bossing, makikita mo ang kanilang pool. Okay, so yan, ulitin lang natin nung view natin, no? Sobrang ganda. Sa mga nature lover dyan, siguro pasok na pasok sa inyo to. Yan. Fashion show lang sila muna ni madam. Exercise yan. Kita mo yan, ho? Alright. So, nag-eat kami ng lunch namin dito, boss. Kasi dumating kami dito mga 12:45. Okay, so saktong-sakto nakapag-order kami kasi meron ditong malapit na resto lang. So sa salamat, no, meron din sila ditong wifi. Tapos dyan, bossing, yan, eto na, nawala na si Sarge, oh. Sinapian na ng topak yung kanyang ulo. Alright, so ganda ng swimming pool dito, bossing, malamig. And then banda doon sa sa upuan na pwedeng resting place, no. Ayan, meron ako nakita dito. Kasi na-amaze ako para kasing akala ko kasi dinikit-dikit, yun pala hindi, no. So the law of physics. Alright, di ba? Balance. So ito, swim tayo dito, bossing, yan, no. Parang loko-loko na yan, no. Saka pa ako diyan, nagrarant pa ako diyan sa mga tropa nating nagsusugal diyan. Hindi naman nagbibigay kung nananalo sila. Loko, no. Dapat kasi magbigay kayo pag nananalo kayo. Okay, so ito na, yan, no. Marami talagang natataka sa akin kung bakit daw yung sobrang
no? Sobrang yabang ko daw. Tapos marami daw akong pera. Ewan ko sa kanila. Yung sa akin naman, purong naman yabang yun eh. Hindi naman totoo. Yung masasabi ko lang sa inyo, bahala kayo dyan kung nayayabangan kayo sa akin. Ako nga, nayayabangan din sa sarili ko. Okay, so nagwawalis-walis ako dito habang ako ay kinakausap ko yung sarili ko dito. Sabi ko, ito lang talaga yung gusto ko eh. Simpleng pamumuhay lang. Pagdating ng hapon, walis-walis ka lang dyan kung pag gusto mo sa probinsya, no? Yan, no? Yan. At saka ito yung magandang bahay. Gusto ko lang maliit. So, umabot na tayo dito, bossing, ng sunset, no? Yan. Pagabi na kasi, bossing, no? So, buti na lang nakaka-capture ako dito ng paglubog ng araw. Yan. Meron pang mga bug na yan, no? Diba? Okay, so it's time to chill. Ayan. So, chilling time na tayo, bossing! Ayan yung view. Yun yung hot tub. At eto na naman si Sarge, syempre. Sobrang yabang yan, no? Ewan ko talaga kung sino pa ang mag-compete sa yabang na yan. Pagkatapos niyan, so nagkwento-kwento kami ni Mrs. Kwento niya sa akin, bakit daw sobrang yabang ko? Sabi ko kasi sa kanya, yung pagyayabang ko, basic lang yan kasi eh. Tapos sabi niya sa akin, paano ka maging mayaman? Yung basic na basic lang paano maging mayaman, no? Siraan na naman lang ng siraan yung kapwa mo, no? Tapos magnenegosyo, pasiraan mo rin yung ibang negosyante. Tapos inggitan mo ng inggitan, no? Pag meron silang biniling bagong sasakyan, bumili ka rin, no? Ganun lang. Alright, kinaumagahan, nag-hiking kami dito, bossing, para malabas-labas yung sobrang mantika sa aming bilbil. Uy, parang nasa Japan ka lang, oh. Sabi ko nga, testingin na natin to, pero di talaga makuha namin. Yung ganun na, no, pero ito na, lakad-lakad na tayo dito, bossing, no, para mabawas-bawasan yung ating fat. Okay, pagkatapos ng lakad natin dito, bossing, no, babalik na tayo sa cabin natin at saka kakain na tayo ng breakfast. Pagkatapos ng breakfast namin, bossing, uuwi na kami sa Bacolod, and that's all. More yabang to come pa kay Sarge. Balapin yun dyan.